Hello, kumusta kayo? I'm back. Si Lola Becky. Anyway, nawiwili ako kasi natututo na ako ngayon mag-edit ng kaunti. Meron akong tutor, pero hindi ko pa alam kung magaling din siya. So, we'll see. Sabi naman niya marunong daw siya. So, malalaman ko yan sa Sabado. Next week. Next week may tutor ako. Tingnan ko, 2 hours. Kung minention ko sa kanya, binigyan ko siya listahan kung anong gusto kong matutunan. So sabi niya, alam daw niya yon. So titingnan ko kung anong lalabasan nito. Pero nagpa-practice na rin ako sa mga napulot ko sa mga subscribes na subscribe sa mga na-subscribe ko ng mga videos. I mean, marami yan eh, marami sila. Halos pati puti, pati iba-ibang lahi. Basta naiintindihan ko eh, I mean, yung may English sila, yung mga tutorial nila. So, trina-try ko yun, nililista ko. Tapos marami akong apps na nagpalit pa ako ng SD card para lumaki yung, ano ko, ano tawag yun? Mga terms. Excuse me. So anyway, andito ako sa trabaho ngayon. Kahapon ako bumalik. Nag-day off ako ng 1 day. Balik na ako ngayon kahapon. Tapos, natutulog pa yung alaga ko. So mamaya pa yun magigising. Mga an hour and a half pa. So yung SD card, kasi para daw lumaki yung storage. Yun na nga yun. Anyway, nagpalit ako yung dating SD kasi 62 lang. 62 GB. Isa-save ko yun kasi pwede ko daw ipasok sa laptop yun. But anyway, kahit paano, nag-try na ako gumawa ng thumbnails tapos yung aking banner na hindi pa rin ganun ka-perfect. Pero gagamitin ko. Kaya halimbawa lang na napanood nyo, nakita nyo yung changes mula pa dun sa umpisa kong video, eh kung gusto nyo mag-comment, I will appreciate. Kahit ano, I mean, sabi nga nung isang vlogger, ng mga basher niya, pinatulan niya, nagulo yata, something like that. Pero hindi ako pumapatol kasi unang-una, kahit anong negative, I let it go. Ayoko sirain ang araw ko. It's not worth it, you know? I mean, kahit anong marinig mong negative, sa edad ko, lalo na, pinipilit ko, trinatry ko, na magbingi-bingihan, you know? Kasi walang mapapalang mabuti yun sa utak ko eh. Sisirain nyo lang ang focus ko. No way. I won't let you do that to me. Nananalig ako ng gusto sa Panginoon na hindi ako pababayaan ng Panginoon. Napapatol ako sa mga issue na hindi naman totoo at hindi karapat-dapat patulan. Tsaka lalo na kung meron mga tao na kilala ko at isusumbat nyo sa akin ang past ko, sino kayo? Sino kayo para sumumbat sa akin? Dahil unang-una, ang past ay past. Hindi na kailangan balikan yun. Kaya nga nagmo-move on tayo, di ba? Pag nagmo-move on ka, you have to forget the past. Hindi na yun ang topic. Ang topic ngayon ay to move forward. Umabante para gumanda ang buhay. So, gusto ko lang mag-share. Yung mga issue ngayon, kahit dito sa Amerika, yung mga matatanda na inaakusahan ng mga mahalay na mga salita. I mean, you know, ng bababae, ng haras, yung, ano, nasasaktan ako sa kanila, sa mga, pero ganun eh, ano, lalo na kung nasa politika, no? Kasi kilala ka eh. Tapos, marami kang mga issue na isasampal mo sa iba, tapos hindi mo alam yung sarili mo, meron ka palang problema. Tapos, no, nahuli ka, may nag-try door sa'yo. You know,
Ewan ko, kasi yun ang dapat nating ingatan eh. Yung habang tumatanda ka, dapat pinagaganda mo ang buhay mo. Na hindi ganun kadali, pero kung may will ka na gusto mo ayusin ang buhay mo, gagawin mo. Unang-una para sa sarili mo. Kasi gusto mo magkaroon ng peace. Baka takihin ka sa puso kung papatulan mo lahat ng mga negative. You know, normal yon na maririnig mo sila. Hindi mo maiwasan yan eh. Salita, ganyan talaga eh. Talagang gusto nilang magsalita, gusto nilang maging bida, gusto nilang pakita na marumi ka, mabaho ka, yung mga ganon. Gusto nilang ibabaw sa mundo sa paggawa ng mali sa kapwa. Kaya kailangan maging maingat din kayo. I mean, maingat tayo sa pagsasalita natin. Iwasan natin yung mga negative people. Sabi nga ni Joel Austin, kasi lagi ako nakikinig kay Joel Austin, yung mga negative na bagay, pagka in-entertain mo yan sa utak mo, yun na lang yun ang iisipin mo. Maapektuhan lahat. Magiging mainitin ka, mainit ang ulo mo, aburido, yung mga ganon simple things, pinalalaki mo. Kaya, ako, pag may narinig akong mga negative, hindi ko napapatulan. Sabihin ko na lang, okay. Okay. Kahit dito yung matanda, yung alaga ko, matanda, 101. Minsan lang naman yun, pagka nagsumpong, sisigawan ka, yung mga ganon. Hindi ko na lang pinapansin. Okay. Iniiba ko pati ang boses ko. Kasi, pag hindi mo iniba ang boses mo, at yung natural mong boses ang maririnig niya, iisipin niya lumalaban ka. Kaya ako, ginagawa kong Donald Duck ang boses ko. Natatawa pa siya. So, kailangan meron ding humor para hindi ka rin mabobor sa trabaho. Tsaka yung matanda, kahit paano, hindi rin boring yung kanyang katandaan. Kasi, ano na siya eh, kumbaga parang, bakit ba kasi buhay pa ako? Yung ganon. Kailan pa ba ako mamamatay? Gusto ko nang mamatay. Wala akong ginawa kundi kumain, matulog, magbasa ng libro, manood ng TV na. Kasi she was very active before. Hanggang 96 years old. Nagdadrive pa yan, nagwo-walking, nanonood ng sine. Talagang on her own. Pero nagtinamaan siya ng isang disease na naapektuhan yung nerves, no? Alam niyo na siguro yun, yung shingles. Tinamaan yung nerves niya sa likod na talagang masakit. Kaya naging wobbly na siya tsaka hirap na siya talagang tumayo mag-isa. Di na niya kakayanin. Anytime pagka mag-isa siya, babagsak siya. Kaya ang worry ng pamilya, yung mag-fall siya na magkaroon siya ng matinding tama. But anyway, na-hospital siya dahil chinek kung ano talaga nangyayari sa likod niya. Yun nga sinabi ng doktor na tinamaan yung nerves niya sa likod. So, from that time on, tinawagan ako ng anak 4 years ago. Sinabi ng anak na kailangan na ng nanay niya ng kasama 24 hours. Kasi nagtrabaho na ako sa kanya noon twice. Like 2007 at saka 2010 yata yun. So, nagustuhan niya kasi ako, tinandaan niya ako, tsaka yung number ko, tinago niya talaga. Tsaka every year, kinukumusta ko siya. At least maalala niya ako. Tsaka alamin ko kung naalala pa ako. And she was nice. Every time natatawag ako, hi, how are you doing? So, I remember you. Gaganon siya. Sabi niya, I'll call you when I need you. I'll call you for sure. Yun lagi niya sinasabi tuwing tumatawag ako. Che-check in lang ako once a year. Tapos ito na nga. So, 4 years na ako sa April 12 na sinabihan na ako ng anak na ayaw na nila ng ibang tao dito kasi nga panibagong pakikisama. And besides, wala naman daw problema. So, maingat ako. Iniingatan ko yung pagtitiwala ng pamilya sa akin. Ayoko na meron silang masasabi na nag-abuso ko. Yung ganon. Honestly, hindi ako yung taong nagde-demand. Pagka kahit tinatanong ako ng anak kung ano bang kulang namin
para mapunuan namin sa iyo, yung gano'n. Wala, hindi. Kung ano yung rate ko, yun na yun. Ayoko na. Ay, alam niya yung worry ko. Baka ba may pag humingi ako ng increase, eh mag-decide sila na ipasok na sa nursing home. Eh, dinawalan ako. Eh, masaya na ako. Bakit ako magde-demand? Importante, may trabaho. So, anyway, pagka meron ng times na ano siya, hindi siya tutulog sa gabi, humingi ako ng night differential. Nung minsan, nag-try kami, naglagay kami ng panggabi, ayaw ng matanda na may kasama pang iba. So, di sabi ko sa anak, bigyan mo na lang ako ng night differential, okay lang. Alagaan ko siya. So, pagka hindi siya tutulog, may night differential. Pero pag natutulog, hindi ako sumisingil. Kaya ako nagustuhan ng anak kasi nga daw, hindi daw ako hindi daw ako yung mapresyo. Sabi ko, no? Sabi ko, hindi ako ganun. Hindi naman sa ayaw ko ng pera. Ang point doon, masaya na ako sa binabayad sa akin. Tsaka, mabait naman yung matanda. Number one, pag mabait ang matanda, okay yung bayad naman. Wala, no problem. At saka, ang lagi kong iniisip kasi, itinalaga ako ng Panginoon sa kanya. Anyway, napalayo ako. Kasi ang gusto kong pag-usapan, yung mga issue nga dapat ng mga matatanda na nasasangkot sa mga issue ng mga sex scandal. Parang, bakit pag matanda ka na ba, ganun ka rin kahilig? Unang-una, matanda ka na eh. Yung asawa ko matanda na, 71. Wala na kaming hilig. Bakit yung iba nag-iisip pa ng ganyan? Imbis na ayusin ninyo yung relasyon, ikamamatay mo pa yan. Pag hinika ka. Oh my God. But anyway, mahaba na naman to. Baka mahirapan na naman ako mag-upload. So anyway, babalikan ko kayo. Teka, yung aking alarm eh. So, basta babalik ako. Alam niyo naman ako, mahilig ako magkwento. Yun ang gusto ko. Kaya nga ang aking channel ay Tokatak. Tokatak. Chika lang. Yun ang gusto ko. Gusto ko lang magsalita, magkwento. Mahilig ako magkwento eh. Kaya sigurado ako mag-i-enjoy ako dito. Ayusin ko lang yung editing. Ay, mga background music, natakot ako kasi baka mamaya yung mga rights, nagre-research pa ako. Kailangan ko masiguro na kung ano yung mga music na ilalagay ko, background, eh kasi ayoko madimanda, no? Kahit sabi mo. Eh, kasi meron isang app, basahin ninyo talaga kasi sabi nila pag imo-monetize mo, doon ka magkakaroon ng problema. Pero kung pang-pamilya lang, okay lang daw yon. Kaya binabasa ko lahat ng mga ano nila, mga agreements nila, yung ano nila, policy. Yung mga policy nila, basahin talaga ninyo up to the end. Kasi merong part doon na sasabihin sa inyo na kung imo-monetize mo, doon ka magkakaroon ng problema. Kasi kaya nila ginagawa yun talaga pang parang entertainment lang for friends and family. So kung nasa YouTube channel ako at namo-monetize na yung channel ko, eh baka ma-demanda ako kahit anong kitain, eh baka nga isara pa ako ng YouTube. Kumbaga ano na ako, ano na yun tawag doon? Hindi na ako sumunod sa rules and regulations. So anyway, mahaba na naman to, oh my God. Okay, so palagi sinasabi ko nga, mag-ingat kayo, at saka be kind to one another, at huwag kayong magsawang magtiwala sa Panginoon, dahil siya ang pinaka matibay na sandalan. So, ingat kayo, and God bless us all. See you. Bye.